luto-luto experience with Mo. No! God, please, no! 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 And today, magluluto tayo na one of the famous Ilonggo recipe known as KBL. KBL stands for Kadyos, which is this one, or Pigeon Pea. Uh, B is for Baboy, to, and L is for Langka, which is this. Okay, so let's start. Yung ingredients niya pala, 2 pieces of medium-sized onions. Yan. Pangalawa is 2 kamatis. Yan. And also, meron tayong siling pahaba. Yan. Next is lemongrass. Tapos, yung nor sinigang mix. It's either pwede nyo itong gamitin, which is yung Gabi, or yung sampalok na mix. So, yun lang. And then, sa preparation, let's start. So, sa medium-sized onions, i-chop nyo lang. Yan. Maraming versions actually ang pagluluto ng KBL. And based on my type of cooking, yung parang kinumpara ko on how I do cook KBL, mas easy sa akin. Okay? So, 2 medium size na, medium ba to? Parang medium yung isa, and itong isa large. Anyway, so sa kamatis, sliced up into 6. Ayan. And then yung ibang nagluluto din nito, tinatanggal nila yung seeds, but on my part hindi ko siya tinatanggal kasi nasa Bacolod pa ako, nag-i-schooling, nagbabakasyon, and also nag-work din. Yung luto nila nito sa KBL is meron siyang buto ng kamatis. So, I leave it as it is kasi itong luto na to is Ilonggo's best, actually one of Ilonggo's best. So, kung ano yung nakita ko, I will not going to change. So, pabayaan na lang natin. And okay naman para sa akin. So, 4 pieces of pata ng baboy. So, sa nakikita nyo, chinap ko siya. It's because ang lalaki niya. Ayan. Chinap ko siya into cubes. Ayan. May konting taba guys ha, and also buto-buto. Ayan, masarap to. Bone marrow. Ayan. So, yun nga sa lemongrass ito, nakatali. So, ganito ko lang siya ginawa. So, yan siya lahat. Ganun lang kadali mag-prepare guys. At least mga preparation time nasa 12 minutes lang sa lahat ng to. Okay, now let's start cooking. And yan pala guys, isang pork cubes. Muntikan ko na siyang makalimutan guys. Sorry naman. Ayan siya. So ngayon nagpapaboil tayo ng water. This is 1.5 liters of water. So ayan na. Bumukulo na yung water. And nilagay na natin yung pata ng baboy. Reason why pakuluan natin yung baboy in the first place, it's because gusto ko munang makuha yung scum and
napakuluan ko siya muna ng 10 minutes. Cover na muna. Yan. So ito, 5 minutes pa lang, pero nakikita ko dumadami na yung scum sa taas. So tanggalin muna natin yun. Ayan o. Pangit to siya guys, malangsa to siya if hindi nyo siya kukunin. So let's add 5 more just to make sure. So 10 minutes is up. Yan, naka-boiling pa rin. Yung goal natin is itong baboy na to, dapat natin itong palambutin. So dito mag-add na tayo ng ingredients. First one is ito, which is the lemongrass. Ano natin dyan. Next one is yung i-add na natin yung kadyos. So yung kadyos ko guys, nabili ko siya sa mall, dried siya. So yung ginawa ko, binabad ko muna siya sa tubig within 1 hour, pero it's still ano pa rin, matigas pa rin siya. Okay. So pakuluhan lang natin to, isama na natin dito half of this bowl. Itong kadyos na to, mga siya ng kulay ng baboy. Makikita niyo yan mamaya. So next is yung pork cubes. Yan. Pampalasa to ng baboy guys. So next is yung sinigang mix. Okay. Masarap dito guys kung yung gagamitin nyo is yung sinigang sa sampalok, pero wala doon sa cash. Wala silang stock sa mall. I mean sa grocery. So ito na lang yung gagamitin natin. And then lagay natin chopped onions. Puro simmering lang talaga to guys, aside from the preparation kanina, diba? 12 minutes lang yung preparation, sobrang dali lang. And then ngayon, simmer lang tayo ng simmer at saka lagay ng ingredients, yun na yun. So from here, okay, 30 to 45 minutes, cover na natin, nandyan na lahat ng ingredients. Simmer na natin siya. So 45 minutes is up na. Tingnan natin. Wow, ang bango talaga ng lemongrass guys, or yung tanglad. So patayin muna natin yung induction. Of course, sine-check natin yung luto natin. Okay na yung meat. Next natin tikman is yung kadyos. Kuha lang tayo ng isang piraso. Yung kadyos, malapit na siyang maluto. Okay? Dapat talaga natin lutuin yung kadyos kasi kung hindi natin lulutuin masyado yung kadyos, bilis mapanis siguro nito. So from here, lagay na natin yung mga additional ingredients. So ito yung langka. Nabili kong langka guys, parang ano, nahimay na talaga. So, dapat ganito siya eh. Yan. Hindi siya ganyan na parang nadurog talaga. Hindi siya buo, parang gano'n.
Lagay natin dito. Yan. Tapos is yung kamatis. And then, gusto ko merong kick or merong anghang konti. Lagyan natin ng siling mahaba. Mga tatlo. Yan, gano'n. Mix mo lang. Ilagay nyo yung vegetable sa baba para mabilis maluto. Ayan. Isi-simmer natin to 20 minutes lang. Okay guys, so 20 minutes to 25. Tapos na. Check natin. Wow. Ang bango talaga guys. Oh my God! Wow! Check natin ha. So ayan na. Tapos na. Yung KBL Ilonggo's Best. 난 아무 말도 할 수가 없었지.